Renmark. I'm Lance. Welcome sa aming podcast. Welcome to Rizal's Journey, A Path to Nationalism. Sa episode na ito, we'll explore the extensive travel of Jose Rizal and how they influence his views on governance and nationalism. Today, we will be diving into fascinating world of Jose Rizal's travels. So, join us as we embark on this journey. Nakapunta na ba kayo outside Metro Manila or internationally? In province, sa Palawan, almost 2 years ako doon kasama yung lola at lolo. Ikaw? Siguro ako way back, 2 years ago, that time pandemic pa eh. Nakasama ko yung mga kaibigan ko, pumunta kami ng Batangas. And nag-stay kami doon for 2 days. Sa panahon ngayon, no, parang napakadali na lang talaga umalis-alis. Like, pwede ka mag-travel to land, air, at pwede rin sa water. Depende na lang talaga sa'yo. Sa may pera ka. Sana all, ako nga hanggang kanto lang may birthday pa. At talaga nakaka-amaze, no, how people back in the day. Used to go places, kasi yung buhay noon, hindi pa naman ganun ka-advance mag-inland ng buhay noon. Pagdating ako dyan, isa rin kasi si Rizal sa pinakamaraming napuntahan outside the county. Almost settled down. Also, take note, wala pang one-way ticket. At mas lalo, wala pang aeroplano. To wait for a month or two, makadaong yung barko. Kasi titigil yung barko na yun sa mga lugar na daanan ng ruta nila, papunta sa mismong destination nila. Barcelona. That was summer of 1882. Catch up with his high school friends. Tapos Madrid na, the capital of Spain, was where Rizal honed his skills as a writer and thinker. It was here that he immersed himself in the intellectual and cultural life. Yun yung nagsulat na siya sa Diyaryong Tagalog at yung essay niya is yung El Amor Patrio na na-alert yung Peninsulares. Siyempre, ma-alerto ka talaga, di ba? Kapag may nagtangkang provider sa'yo. Nag-overthink na yung mga Espanyol nun. And I think that was one of the reasons why he stopped writing muna sa publication kasi sinabihan din siya ng magulang niya eh. Kahit naman siguro ako mag-aalala. Biruin mo kung gaano kalakas yung Spanish official noon. Even if you're right, wala ka pa rin pag-asa, lalo na kung lower class ka, ay hindi mali. Lalo na pag hindi ka purong Espanyol. Di ba tatlong universities yung pinasukan niya? Yes. Dami niya yung kinuwang course, no? To be honest, ako nga isang course ang nahirapan. Si Rizal nga, 5 course. Grabe, no? Kumuha siya ng medicine at philosophy in letters in Universidad Central de Madrid. Then painting and sculpture sa Academy of San Carlos. At drawing naman sa Academia de Bellas Artes de San Fernando. Ang yaman pakinggan, no? Tapos ilang yun, natutuloy siya mag-aral ng French, German, and English language. Mapapasana all ka na lang talaga yun. Pero nahirapan din siya eh, itulong nito sa budget. Eh kasi natutuloy yung business nila sa Calamba. Kahit nga pag-legal, hindi niya mag-uwi. Kasi nga, lahat may bayan. Napakahirap naman ang situation niya, no? Oo, skip skills. Para may pambayad lang ng kailangan sa school. Pero sa kabila ng lahat, no? Nagawa niya pa rin bigyan ng speech yung mga fellow Filipino. Sino? Yung mga pintor, sina Juan Luna. Sino nga yung isa? Ah, si Felix Resurrecio de Hidalgo. Ay, oo, yun. Yun yung nanalo si Juan Luna ng gold medal sa Escolar. Yung tapos naman si Hidalgo ay silver. Kaya proud Pinoy ako. Ito, pakinggan nyo. This was Cesar Montano in 1990. Sina Luna at Hidalgo ay parehong kaluwalhatian ng Espanya at Pilipinas. Isinilang sila sa Pilipinas, ngunit maaaring isinilang sila sa Espanya dahil ang pagiging henyo ay walang kinikilalang bansa. Sumisibol ito kahit saan, gaya ng liwanag, gaya ng hangin, ang patrimonya ng lahat, cosmopolitan na gaya ng kalawakan, gaya ng buhay, gaya ng Diyos. Salud! Ang panahon ng patriarka sa Pilipinas ay pawala na. Ang mga gawain ng kanyang mauhusay na anak ay hindi na masasayang pa sa kanyang tahanan. At higit sa lahat, ipinagdarasal ko ang kaligayahan ng mga magulang na hindi nakadarama ng pagmamahal ng kanilang mga anak. Nasa malalayong lugar,
nagsasakripisyo para sa kapakanan ng lahat na matamis na konsolasyon na kapos sa bukang liwayway ng buhay. Mabuhay! The toast of speech made Rizal famous overnight. Oh, lalo na sa mga Friday. Bonjour! Alam niyo ba, yung binisita ni Rizal si Luna para mag-model for two historical paintings. As we come to the end of our journey, I hope you've gained a deeper appreciation for the life and legacy of Jose Rizal. His travels may have taken him far from home, but his heart always remained in the Philippines. Join us next time as we continue to explore the untold stories and hidden truths of Philippine history. Until then, maraming salamat sa inyong pakikinig. This has been Rizal's Journeys, A Path to Nationalism.